Welcome to my channel. Enjoy watching. Ano na pa ito sa imo? Siyempre, hard sa imo, kalalaki eh. Kayang lipot. May yellow pa naman. Ay, sabi ako. May lagman daw yellow be. Hari na ang tignan mo ito niya, Mika. Nagana mo na lang yung tulang. One, 5, 4, 9, 6. Wow.
Ngayon lang, tignan na lang. Mainitin mo. 1, Hindi kita baba. 1, Mahirap ko na. 778. Kaya. 778. Pwede. Ano, kayo? Kaya ang ano. Kasi rin. 7, 7, 8, Ito mo yung isabi na very good talaga. Totoo Ano na magbilang. 7,